Welcome to O Shopping. Guys, nagamit ko na pala to guys. Nasaksak ko na siya for 4 days na. So, ikakabit natin to sa likod ng ref mamaya. And this one. Dalawa ito guys. Pang-compact ko to. Murang-mura. Pero guys, hindi effective. This is my second ampule already. This one is really nice guys. Maraming salamat sa mga nagko-comment na effective to sa inyo sa aking previous review about this one. Konting-konti na lang to. Hey guys, beautiful day. Welcome to O Shopping. Anyway guys, welcome to a brand new video. And today's video, as you can see, I have right here my mini refrigerator. But before I share to you what's inside my mini beauty ref, I will share muna kung ano yung mga inclusion sa mini ref na to. Natanggap ko ang mini ref sa box na to. Ayan. Ito ang kanyang mga dimension. Ayan. Kayo na bahala. Hindi ako masyadong marunong sa numbers. And as always, ililink ko down below kung saang shop ko siya nabili. Ayan. Aside from this ref, may kasama siyang. Itong klase siya. So, ikakabit natin to sa likod ng ref mamaya. And this one. And this one. And this one. Para sa car. Kasi portable ito. Pwede yung isaksak sa car. So, ito yung ikakabit natin sa ref mismo. And ito naman yung sa car. Or kung saan nyo man pwedeng ikabit. Kung gusto nyong dalhin ang mini ref ninyo. Yung manual niya guys, wala talaga akong maintindihan. Kasi puro Chinese character talaga ang nakalagay. Wala talaga guys. Wala talagang ka-English-English. Numbers lang guys ang maiintindihan natin. Dalawa ito guys. Pang-compartment sa loob ng mini ref. Styrofoam. Ayan. Dalawang styrofoam nasa ilalim and nasa itaas ng mini ref. Advantage niya na yung styrofoam ay nasa taas lamang at nasa ilalim lamang ng mini ref. Merong konting damage ang ating ref. So, here's the back part of the ref. Ayan. So we have AC, DC, on and off, hot and cold. So, etong hot na feature is pwede nyo siyang gamitin pag ang nasa ilalim ng mini ref ay ulam. Ayan. So, or sabaw or anything. So, it says here 220 volts to 240 volts. 12V, hindi ko alam anong ibig sabihin yan guys. Ayan. So, ito yung sinasabi kong damage na may crack. Kasi yung styro dito lang, tsaka sa bottom part ng mini ref. So, siguro, during the shipping, na-bump siya in this part of the box na walang styro. But, kahit medyo may damage siya, it does not affect naman the function of the ref. Ayan. So, dito, sa ilalim, medyo manipis lang tong side na to ng ref, no? Na parang hard plastic siya pero hindi ganun kakapal for me, pero all good. Pero all good naman inside. Ayan. Yung lock mechanism niya guys is very simple. Press it right here, na-open na siya. Tapos pag kino-close, pwedeng islam mo siya, but I don't do that kasi takot akong masira siya. So what I do is I press it again, tapos sirado. Ayan. Nagamit ko na pala to guys, nasaksak ko na siya for 4 days na, nagamit ko na siya. So far, so good. Mabilis lumamig and hindi naman mainit yung part na to. So, tamang-tama. So, it's good as a legit talaga na, as if naman hindi to legit. Parang ref talaga siya. Yung lamig niya, Pero not to the point na nag-ice yung ilalim. Pero malamig talaga siya, guys. Mabilis nga siyang lumamig. Yung hot niya na feature, hindi ko pa natatry. But I will try soon kung magbiyahe. Tapos lalagyan natin ng ulam. Kailangan natin mainit yung sabaw. Try natin yun.
So now, I will show you what's inside, ng mga kaartehan inside. Open. Ayan, guys. So, hanggang dyan lang siya, no? Hindi na pwedeng ma-extend pa. As you can see, merong compartment dito, kagaya nung pinakita ko kanina. Dalawa lang siya, guys. Then, meron pang isa dito na lagayan ng mask. So, what I have right here are sheet mask here. Merong sheet mask dito, tas merong mga gels dito na maliliit. And also, meron tayong mga soothing gels dito. Meron pang isa, hindi ko nababalik. So, umpisahan natin sa side na to. I have right here is sheet mask. So, nag-hoard ako ng sheet mask para meron akong bagong ma-share sa inyo. So, i-close muna natin ulit. Ayan. Sisip lang. Here, Ever Organics Sika Skin Repair Serum Sheet Mask. So, it has Centella asiatica, hyaluronic acid, and vitamin C. Nagkakahalaga lamang ng 49 pesos. The affordable sheet mask at Watsons. But I cannot share you my thoughts yet because hindi ko pa siya na-try. So, dalawa ang binili ko. I have 2. I also have 2 from the Body Shop. Napakita ko na to in my previous video. I have the Lemon Citron and the Olive. Ayan. Si Lemon Citron, na-try ko na and it's really brightening my face. So, you better try this on if you have dull skin. Especially if kailangan nyo ng instant brightening. This one is good for you. FX Pimple Eraser. Clarifying and Soothing Sheet Mask. So, ayan. So, ito yung pinaka-unique ng sheet mask na packaging. Ito yung pinaka-unique kasi iba ang kanyang shape ng kanyang lagayan. Ayun. Hindi ko pa na-try. But, nabili ko siya together with the Quick FX Cleansing Bar and Quick FX Pimple Eraser Toner, which I have reviewed already from the previous video. So, check that one. And I also have this Consensus for her. Ito naman is from Riway International Portier Placenta. Kasama ito sa live cell therapy, live stem cell na product na dinidistribute namin. So, if you guys are interested, if you are health conscious or meron kayong mga sakit, DM me sa aking Instagram at It's Jaya Channel. Also follow me there for more reels and posts ng mga random lang. Minsan random lang ako mag-post kahit ano lang or new products that I have received from brand collaboration. This Lanvena Vitamin C Serum is a brightening serum. Is a brightening serum. Murang-mura pero guys, hindi effective. Ginamit ko siya hindi sa mukha, kundi sa aking, meron akong gasgas sa legs. Ginamit ko dun. Nag-fade naman yung gasgas ko, pero hindi ito ang naka-fade. Ibang product. Ayun. So, we're done with this area. Balik natin, guys. Of the Fresh Skin Lab 98% Tomato Glass Skin Face and Body Mist with Vitamin C and Vitamin E. Yan, nagsasayaw ng product. Also, I have this Madagascar Centella ampule in 55 ml. This is my second ampule already. This one is really nice, guys. Yung pang daily skincare routine lang. Wala ba siya ng problema yung face mo? This one, it's nice. Made in Korea. And I also have the toner. Ayan. Focus, camera. Ayan. Soothing gel. Meron pa akong isang soothing gel, yung papaya. This one is from the Face Shop. Binigay lang sa akin ni Mom Hazel and it is very nice. Truly effective sa mga rashes ng anak ko na babae. Kasi medyo sensitive skin yun siya. So, ito yung ginagamit ko sa kanyang mga rashes and in fairness, na-moisturize siya at kumikina siya ulit. And also, I have this, oh my god, ang basa. Hello Glow Rose Water Serum Soothing Gel. Meron din silang bago na Vitamin C Soothing Gel. So, wala pa lang sa Watsons, pero sa Lazada, nasa mga 299 siya. This one is 199. So, ito yung una kong binili kasi mas mura siya. Sana meron na rin siya. Okay, wala na. So, it's very spacious. Ayan. So, this one pala, before I forgot, this is 13.5 liters. Naman na to, I have this
Careline Skin Acne Gel, Acne Spot Gel. So, meron akong review nito. So, kung palagi kayong nagpipimples at kailangan nyo ng easy, quick remedy sa mga active pimples ninyo. This one, Garnier Light Brightening Eye Roll-On. Maraming salamat sa mga nagko-comment na effective to sa inyo sa aking previous review about this one. Konting-konti na lang to guys, and it took me forever to finish this one. Pero meron pa rin siya. Masarap siya sa under eye, malamig. Ayan. Whew. Arte, no? Then, I have this, ang basa na dito. Vitamin C Brightening with Mandarin Orange Peel Extract. With this one, nice din ito, pero medyo pricier lang ang Common Loves. Pero, maganda talaga siya. Kung hindi issue sa inyo, ang money for skincare, go for this. Age Reverse Serum Boost Stencil Sheet Mask. So, meron akong Lux Organics Age Reverse serum. Yon, very nice. Na-review ko na rin siya. One of the best. I have this Garnier Skin Natural Serum Mask Light Complete. Ayan. Gusto ko yung effect niya sa mukha ko. Nakaka-brighten up talaga. Especially on days na parang dull talaga yung skin mo. Parang haggard ka. Lalo na kapag may menstruation ka, yun. Medyo haggard ka sa mga panahong yun. Wait. And wait, there's more. This one is Consensus for Him. Ayan. Kasama sila nito. This one is for her, pang babae. Ito naman yung pang lalaki. This one is for the hubby. Nilagay ko lang dito para malamig siya. Kasi hindi naman niya masyadong ginagamit. And also, na binili ko to is para makatry ako na iba pang skincare at meron akong paglangyan ng mga nagamit at mga na-open ko na. At para hindi sila masira agad, meron tayong ref. Bago ko makalimutan, nabili ko siya ng 2,800 pesos. Naka-sale siya during the 1/1 sale sa Lazada. Kasi yung mga 6 liter to 8 liters is nasa mga 2,500 to 3,500. So, eto, I consider this na affordable na siya and mas mura na siya kasi 13.5 liters siya. Kung tama ang nakalagay sa box at kung tama ang pinadala sa akin. Kasi minsan, hindi naman natin alam kung 13.5 liters pa talaga. Pero sabi ng husband ko, parang 13.5 liters talaga siya kasi maluwag siya sa ilalim. Ayan. Maluwag siya sa ilalim. 3 soothing gel ang nasa loob na nakalagay at pwede pa akong maglagay pa ng soothing gel dito sa kabila. Tapos yung 104 is 200 ml siya. Medyo malaking bottle siya. Nakasya siya. And meron pa tayong compartment dito na pwede pang lagyan pa ng iba pang mga products. Pero pahiga na lang. Yun nga lang, meron konting damage sa likod. Pero okay lang. One last thing. Dami kong last. Medyo may tumutulong tubig. Kasi pag masyado na siyang malamig, parang nag-create siya ng tubig inside at lumalabas tumutulog. So, from time to time, ako ay nagpupunas ng sahig. But it's okay. I think that's it for today's video, guys. This is inside my mini ref. Meron ba kayong gustong idagdag? My arms are wide open to receive products that you want me to put inside or try it on to review for you guys. And ayun, that's it for today's video. Subscribe if you haven't yet. And see you on the next product review at kung ano pang maisip kong i-share sa aking YouTube channel. Bye, guys!